Yun, good morning guys. Welcome back ulit sa ating channel, Ilocano Gunner. Meron na naman tayong project. Armscore na converted sa PCP. Ito. Unit ni Sir Tintin Valentin ng Santiago Isabela yata. Okay. Santiago. I-bubulpop natin guys. Armscore to. Armscore yata o Birmingham. Bakit parehas lang naman yun? Isang kumpanya lang. Aliw ka yata eh. Ito. So, gagawa natin ng bullpup conversion. Bullpup natin siya. Yun, sige guys. Sana tapusin nyo yung video natin. Para makita nyo yung resulta ng gagawin natin. Yung mga magtatanong pala ng mga paano magpagawa guys, iiwan ko na lang dyan sa baba yung ano. Iwan ko na lang sa description yung messenger ko. Doon na lang kayo mag-message sa akin para kahit mahabang usapan na re-replyan. Hindi kagaya sa comment section dito sa YouTube. Ano lang, babasa ko lang pag nagbukas ako ng YouTube. Kaya mas maganda sa Messenger guys. Okay. Yun, sige guys, stay tuned lang. Gagawa na tayo ng trigger muna. Trigger nyo muna bago yung bat. Yun, sige guys, stay tuned. Ito na yung trigger niya na ginawa natin. Yan. Lubricate natin na stainless steel. Yan. Gagawa na tayo ng drawing ng bat niya. Stay tuned. Ito yung ano, yung nagawa nating drawing ng bat niya. Nakasukat na dyan yung haba ng airgun saka yung haba ng trigger na ginawa natin. Yan, papakat na natin guys sa tagatabas natin, si Boss Jansen. Yan, sige, stay tuned guys, update ko na lang kayo.
the next day. Ayos. Ayos na naman. Ayun guys, yung project natin, ay baon na natin yung airgun. Ayan. May trigger na rin yan. So, hukayin na natin guys. Hukayin na natin yung design niya para matapos na. Yun, sige guys, stay tuned. Update ko ulit kayo. Hukayin na natin siya. One eternity later. Hello, good morning guys. So, tapos na natin yung project kay si Sir Tintin Valentin.
ng Isabela. Ito na yung bullpup mo, sir. Shout out sa'yo. Sinasaludohan kita. Ito, arms core na converted sa PCP. Black Beauty. Maganda talaga ito. Yan. Flat black to guys. Ginamit ko, hindi siya makintab. Kasi pag makintab, baka matakot yung mga ibon pag may kumikinang sa ano, na makita nila. Paano masabi? Na sinaga ng araw. May kislap. Yan. Yun. Sana magustuhan ng may-ari guys yung ginawa natin sa kanyang airgun. Yan. Lapat siya. Yan. Subukan natin ikalabitin. Wala namang hangin. So, sana nagustuhan nyo rin yung video natin ngayon guys. Salamat pala sa mga walang sawang sumusubaybay sa ating mga video, mga supporters natin, at mga subscribers natin. Shout out sa inyong lahat. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.